ang tubig. Talagang paano niya talaga ang tubig. Kaya ako balot ako. Walang tubig. Dito lang ako makita talaga. Nasa tubig na talaga. Bideng! Bideng, oy! Dito nag-insert. Mararap yun eh. Lalo pa man po ka dyan. May hindi pa naman dyan. Sana. Pinapaka pa namin. Parang masarap ang bibibong. Dryer na yun eh. Dahil na. Oo. 15. 15. Matira tayo ng ano. Madali mo na isipan sa aganan. Ano mabilisip mo? Walang halit ko ng computer. Hindi mo pa nagad na isip mo. Nasa naglaba ka, Brenda? Parang ako ka nakanda. Bakit ka nang nakada na?
water level mo kung yung mga nilalang ko ba ba tingin ito before lang kabanga lang na nagpan pwede ka rin naman pwede buwan na hindi daw yung palitan ng water level hindi nga pang palitan na palitan ano ba kung paano ano ilan yung lagi mo sa nakuha kasi na ang harap ko pwede kung kaya mo dapat palitan di mo sabi nagpalit pero alam mo yan ano naba ano nagalit ko Parang, parang,
ano na baka ganun pero no way hindi pala natin Hmm? sa puso pagkat na kayo ayan then clear kasi na niya ko tubig ayaw na naman na wala pagkarat na niya hindi ka driver niya ay nang wala sa buhay ano nga pala kayo na nakalato pa siya doon eh mga ano na basta talaga yan paano
Balian na ini na. Softwash ka muna ito, mama. Eh, yung softwash na ako, ibababad, tapos meron sa labanan.
Pag video mo, wala siyang shoot na slow mo po sa pag-out guys. Pero pag-out ba? Ano lang sa phone, tapos lang mo. Pagkuha ka din eh. Sarap naman. Sarap.
Hindi na yung mapapin. Ay, wala. Alin ba? Mapapin. Yun na yung ko. Sabi ko kanta. Hindi, nakainit pa. Saan ka? Isang ko. Big. Yun, one water. Wala kami sa kayamanan. Ay, hindi tawag din. May bakal mo. Ayun na, sabi. Hindi, ito na daan. Yung ano ko nakauna. Ano, long o short? Short lang. Kaya bakit ito doon? Sige na, ate kita yung ulit kami. Ayun ba?
Orang mahal sikreto niya. Ano naman din? Ano yan? Ano yung pagpapasok dyan? Hi, GK. Chapoy. Kita kita aja diberi wangi. Ya.
Eh, Oh. turtle ko lang dito. Ay, yun po, yan. Minalat ka naman sa kwarto sa tindahan. Di ba? Sa ikaw. Lalabahan eh. Iyan ang mga bato, ali ato.
ulit. Kaya ba?
Open zero. Lipat ka. Ang hindi ako. Yun. Grabe.
Wala ba ako? Ano ang naging kulay? Bilang talaga ako. Magayon ang talaga. Sa ano ba? Pero bakit Lumang baga. hindi ka nagayon. Sa itabi. Hindi na hindi mo yun. Lalabas. Hindi mo lalag. Iyo. Hindi ka lalaban. Sabi ka ba naman mo? Hindi na mo yun. Walang yung Okay ka na. Ay, Sorry na lang kasi hindi ka lumabot. Daradat ko naman ay anong pangalan mo? Ano, Di pa man anong pangalan mo? may tingin. All mighty. So tapos na may tape. May tig rin o may tig. Isang sirena, kahit talong sa Biblia, ako ay tugot ng nila. Hoy, isang Kaya sirena, naman ka lang to. kahit talong gawin nila, bandera ko'y tutugot pa. Lamlamay, sinisid naglalaki ang mga braso sa aking lamlamay, tubig ang sinisid sa patagala ng pagdila sa aking kalok ay iinit. Simula pa ng bata pa ako, alam ko kaya para lahat ay nalito magalit sa Chinese counter ko, mga labi ko ipula-pula sa bulgang na silba. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili, ano pa man na nila, magpumigay ko kapuwa. O ano ho, alig kulay ka? Alig, dali na, papakita ka. Isang tanong. Ah, kuya, ganyan. Malayo ito.
Yun yung dapat kasi ano mga kanislaan ko. Ay, nakasula ako. Ano yung magawa? Sa messenger. Tapos, Bugin na sana. mawawa mga trees. Balik na. Wala ka. Wala ba yung ay, may kick ako na. No, mas na din. Ay, 50. Yan yan at tungkol sa ato mga so what's it na sa Saro. Hindi mo na ako nag-ibo. Kapag beses, Ano po ba dapat? Isaro talaga pa po. sabi ka, Pamuyan dito. Isaro pa rin na lang. Yeah.
Saka sa mga kaya araw na. Kung maano ka na naman ang sombrero mo lang sa e-bike, iwan mo na ka.
Kakilala mo ng mga opisyal, mga teacher, mga staff. Na-explain ko kung paano makikita sa mga organization. Terus ini pa-print na daw sa Osborne. Pero pwede ko isin sa ano, sa messenger. Mura ano? Araw yung saraw. Pwede ano? Saraw ko kung niya magkaperte ito. Saraw dit masana kaya. Oo. Pero araw saraw ko kung mansin ko. Iya. Kopya, kopya. May isisin ako kung pera makawasto. Oo, uli ka sa libro. Pero, dua, Paano ang mga punban? okay, lagi print ha. Siguro magkapira po kung siguro. Kasi ba ma? Nakulon. Saan ko ba Jis? Diba gusto makaw sa sana? Ay, ito pa po, man sana? Ay, na-messenger kasi. Dahil naman siya matal, sabi. Ay, naman. Pero po punban.
Yung kapag tirang na kung kayo. Ano, ang subject? Science. Betul, chemistry. Itu pun chemistry yang menarik. Kenapa sebagai kami sana kan ano, di ba yung magbabayad ng ako ng mga Naralibata. Ito, ano, mga mga taga-mito, di ba mga taga-isang nagkamantirado nito sa mamait na naman pagkasa na ano, ababaan ka sa grade. kasi moral na kami namin sila. So, kaliit lang. Makahirap kung puta kung nireklamo sila. Din, parang mabusado mo. Ano sa mga kung dalawa yan sa daw, lalaki yung para ano sa di ba? Na nireklamo sa iba na nireklamo kaya na ano, patas daw sa iyo. Ang hirap umayaman. Basta nakadaig ka. Hirap umayaman. Basta nakadaig ka. So, nagkaroon ng stigma. Bilangin nga nilang mga galing sa public schools na pumasok sa asawa ka. Bilangin lang ang dami ng person na nakaparada sa bawat. May advantage sa college kapag galing ka sa private. Ito lang na ang hindi ang matagal na bawal ang mahirap tayo.
Ha? Isa para. Grabe naman. Ulo ko. Kaya yan sinabi. Asa ulit? Kaya nag-lesson pa mo? Asa ulit? Ano to sabi ng sa liwanag ba? Sabi,
na agad. Pag-drive sa taxi. Ngayon na yung taxi. Ang agad.
Nalapanin naman ang rasumak. Maraming nagsasabi sa tubig. Kaya ko. Ano? Hindi, nagsasabi yan.
Mama mo palit na kay Ken. Ha?
Mama, napalit lahat na inyo. Sabi niya sa Sabi ni ate. Sa'yo na mapalit sa luwas. Oo. Ang luwas yata. Naliktad ko yun. Soko ko. Sino? Ano binaliktad? Yung paano ko yun? Yung mga buo. Nasa day kaya ako ng kung at tubig din. Ano mo pinakalimutan? Kayo. Bagyo ko po. Pagkakalay ko magbakay ito po ako. Harap ko lang sa inyo. Una ate yung pagsibigat niya. Sabi niya po. Sino? Wala uli na ha. Sabi ni Sai, natawa pa siya.
ate, puti ngayon. Dahil na makaagi dyan. Sabi niya na magkuha ng eh, kung problem. Eh, paano problem? Nini, ang matibayo. Ano ba na yung nini mo? Kayo po, ano? Ano? Oo, ikaw nga.
Ay, hindi mo na yung makakatulog sa Sorry. para pagdulo mo na mali mo kaya magbukas. Dahil ang pagkakon mo. Hindi. Siya ba naman ako ba? Yung kaya. Okay. Dapat siya mahirap na ako pa. Bukod mo ka. Ako na yun eh.
mga oras kayo sabi. Ito. Lalo mo gusto lagi. Yan, gusto ko ko na din. Ha? Ma-friend niya. Ma-text man sa atin, Hindi, kaya kung sa tao. Hindi. Hindi na tatawin daw. Sa mga friends, ano yung ito, halipot mo? Pagkatay. Nagbibigay mo kaya mga demo siya. Tapos, kunwari, mga friends siya. Bako kaya sa message drama. Udyo man kaya sa ano siya sa piso-piso. Pwede na. Dito na. Sige na. Ha? Ano yun? Sige pa rin. Kailan? Kailan ako ano?
Di ba, nasa ikuti? Bawal na. Ah. Mabot na yan. Yan. Nasa ikuti. Hindi po. Ano yung niyago sa ito kung hindi? Babaya. Oo.
Ha? Pwede na kami. Maangka po tayo ng panupanulingan. Magaling sa mga panupanulingan. Makapag sa nila. Ano yun? Isa din ito, bigyan. Hindi naman. Mas kung nagpupulot dito, tapos nagsasabi. Tapos ito, nagpupulot. Paano yan? Kami naka-stop ko. Eh, bumibili ko na. Hindi nakaharap na. So, ako po, nagdepende yung dami na. Eh, di pag nag-stop din yung photo, nag-stop naman ito pag pagpulot. Oo, ako po ba rin na Dahil mo pagkaputa, easy ka na.
Ayun na lang ito.
Pili. Dapat ano lang. Wala ko na pinsan kaya. Alin, hindi lang pero gusto. Una lang po. Oo. Yan ako. Tatlo. They find somebody they wait, wait mo na. Yung body blue. Yan. Hindi. Tulong ka, bigay mo sila. So, sa ID mo. Tigtara mo.
service ka po. Itong ano eh, suba ko man yan, saro ba yun? Saro ba yun? Tapos po may isa, colored po lang. Dawa ba ko na? Ano, black and white. Lang yun. Pero long.
Kapit sawan. Ah! Magbiwag kita dyan. Mapadimilo pa ba yan? Yan, yung service yan. Ay, kasi lubay din ka. Sino ba? Kaya yun, lubay ba? Wala ka, bulitin mo ba ito? Wala, galit ka ba? Galit ka. Ada ngaji. Oh, hindi na galit ka.
ah. Wala na yun. Star. Tapos? Kaya, hindi ko rin time. Hindi ko rin. Kaya kuya, kung magkakagat ka, sabi ko na, ano, may sabay ako. Ano mo, org na jar? Ano mo, org yan, Gigi. Doon, sila. Ngayon, pag may supply na pili na ako, ano na, ano mo din. Ano ba yun? Please. Why? Malabot. Never will be regular. Wala na. What do you think? On. Dalo mo siya na sa itama.
Mapansin na kami yung mga sita mo. Uy! Ay! Utang din niya po. Maganda boy. Maganda boy. Nice boy. Ano to po? Eh! Eh! Puta mo. Pera mo. Agad! Puta mga maliit pa na oras na bago masakitan mga kanapon. Ang ganda po. Ay, Yan sa kaya, lahat na doon. Ayun sa bahay. Yung may
Hindi, wala. Hindi mo siya. Ano ka Okay, ano? Tol. Requesting ka kayo. Hindi ka, boss? Kung may araw ka ng mga siya mga Yan. Wala. Diretso yun. kulang na piso. Ano Siguro ano sa ilan? Yan. Sabi ko. Kaya kaya. 50 ka? Pare, 25 ito. Yeah. Ano yan? Oh. Ate. Ay, ate Juan. Ate. Okay, ate. Ano mo siya? Luwa nga, luwa. Kaya nga ni ate. Oh, luwang ka ate. Oo. Nakita mo si Jane. Si ano ba ka? Si Faith? Sa tubang mo? Tara. Hindi mo daw ano ba? Nagdiling ko na, nagdiling yung vlog niya. Sabi ko, Mama! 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 Ako na doon, ako na doon. Bigil ako. Tapos, Ay, mahiling ang aba ni ano. Video. Baka, gusto ko mo niya ba yun? Baka ako. Uli yung mag-spin daw. Ito. Ano yung pinag-ayaw ngayon? tigil na baliyo. Hindi wala na. Lupos ka. Good wine. Ano nga bang magaling ka dati? Mama! Tapos nagdiling ako tapos, ano niya, nasa patanso. Pag-shock. Tapos mo na, nagdiling ako. Tapos yung mga ito. Tigil mo. Ay, kumano wala. Dali na, hindi ka dati. Hindi mo kapamakin na. Ay, baan mo. Nagkira kami tuwan ni Tuwan. Nandiyan nila nakatangkot na sana. Hi, turn. Nandito kami noon. Nung medyo nakakunik pa ni Sir Robin. Aray. So, yan sa dalawa. Ayun. Pero ano ha? Sa YouTube na nga. Dali rin ano sana eh. Ni Hindi Mama. kang sumidar ako panghiling ito ba? So, dapat kang drug. Okay? Ayun. Ngayon mga pita kayo ito. Ano ito? Aray. Pati nga, susulok kami dyan. May dyan niya dapat eh. Hindi ko dito ano. Susulok dyan. Sa may budiga. Natulog? Arong. Natulog? Oo. Ano niya kung bumbiro na lang. Mari nga eh. Nabot ko ito. Dili. Na may laba. Garo sa nila. Ano ba ang bumbiro? Ang hindi kaya ng mga bumbiro, yan ako. Mga squatter sa Manila. Magkagawin mo talaga mga squatter. Hindi ang mga squatter, isang dayo kung magkana. Kaya lamang hanggang budang talpuan ng tubig ng bumbiro. Ano ba ako? Mga So, pagkaman dito. oo, pagkaligan dito. Dahil man yan ang kaya sa na makapunta, kaya mo kaya. Ikaw May siya tao. kita ng tao, dapat may alalay kami sa likod na
na tutulak. Wala na ang Masalit, yung parang saya, pag tinatamaan hanggang tubig, o masalit. wala na na ano eh. Yan na salming ng auto, para sa lamang. Ito mo na, may mga pinapal nyo yan. Ibubumban to, binubuga. Tao nga, pagkita mo, yan tarote. Kung may nag-uwilig ka baga, may gamitan kang bumbero. Lalo nga na po. Yeah. Ano yung isang pipe pa ini? Balik na ako. Balik ako sa hindi ko lang ang problema na ito ngayon din ang kami. Hindi mo kaya sa Ito, isa may limang kandil.
Ano ba anak ko lang? So, Ano, saan ko pupunta naman? Tama na ko, kung wala akong pao para dito. Tama na dapat. Tingin ko, ano? Ayos na yung likod mo? Medyo pa rin. Ano ba talaga? Nakakaw pa yun. Yeah. Meron ko sa industry. Palitan na ito na dito. Alam mo na ako magpalit. Ito mo sila.
Sayaw.
Maria.
Love! Love! Yung ano, ginagawa sa tayo, walking lang ko. Ano naman ang makawag sa pag-aaral, tulong mo yan. Hindi na ito kung mo.
dyan. Ano itong mag-ibig? Ilang pera ka? Yak? Ilang pera kalat mo? Alis ba? Yung matag sa inyo. Hanggang discount. Pera. Tapos eh? Paburo ng maraya ka. Alam, magic ka na. Remote, magic na.
Hanggang pira katawan. Talaga mga klase.
Ito po na po rin. Saan po po na po siya? Wala naman po. Ginamit ko sa kanila. Ano na ba? Wala sa patate. Ay, siya. Ha? Kalyon. Masabay ang pala. Bunya po sa nene, pero kung muna. Kasi kung mo, ang pera kaya ang alas pa sa pagdagdag na lang yung kanayo. Wala ka na yaw. O, gis ka na, gis. Ika na kayo. Salamat.
Dog ka? Wala, tarangge. Yaw, totoo ka mga yaw. Ano lang, maso. Sumundo sa kanyang sige pare. Sige. Libre kayo ako. Libre. Ikaw ko. Sisika. Ikaw. Ha? Hindi ko kaya. Ano po ito? Oh, marami. Oh, mas makapit na kami sige nga lang. Sige ko nga rin. Pakapiro ko lang para lang. Out ka na, boy. Doon ko lang bibigay. Pera ka ba hindi? Pera mo lang ka. Kursi. Ayun ka. Mas ako pa pa. Sige ko pa pa sa'yo. Di ba naman kita ka na yun? Ay ko din ay ito. Kumulong marami naman natigan. Magtawag mo na yung naman daan. Di pa lang ito. Isip ko na ito na pinahuli. Ang mga sabi ko lang sa mga hindi po bakit ito po ba? Hindi mga nasa ito po kaya lang. Oh, ilang gas na? Parehas na, parehas. Nakalamang, lumalama. Nakalamang mo yung kapsilyo. Ang buhay mo lang parang kaya. Nagulo ko na buhay. Nasa bawas ko tutuya pa. Ayan na. Tapos nito, magkita na ako ni Panilio. Manan. Tawag ko. Bakit mo kayo? Iman baga, Dema. Kita ako. Panilio niya? Pili ka. Iyo. Ano? Patungan. Sibang natututulog, kaya pintana ko yan. Salamat sa lusalo, naman na ko ng mabala na malaman. Matuloy. Hindi ako matulog na simulan ko naman ako kita. Mundo ngayon ay kahit parang nalima. Hindi ako. Ay ka na. Yung manahay ka na tulusan. Dati mo na, Zane.
Ano kaya? Ayun ka? Ayun ka? Ayaw na kaya. Ayaw sa akin ka. Sige, teka. Ilong kita. Sindro tayo po, sindro. Okay, puso. Sindro sa. Uparo taga ligiyak, taligig. Taba ko yung hani no. Hindi nga. Taba ko yung bugito. Oh. Sabi niya. Ano kain mo mga kain? Oo, tama. Balik na. Siguro ginayak ngayon sana kayo ang pangalala. Hello? Sige sa akin. Wala ko nga. Anja. Ulok-ulok ito. Punta naman ay kaya. Oh, sige dayak, sige. Let ko yak. Let ko yak. At pangalan niya. Ay, kung baga, pili niyo ko rin. Yes. Anak. Oo. Ito tayo mga ayos ka. Gusto ako yan. Ako masay mo. Kuya, gusto. Ano, ano? Dalawa. Ayun. Wag. Ako ba? Sige. Sige, ayun ka. Sige, pag ako nalagita ka. Sige, sige ha. Paglayin nga. Paglayin nga. Pag ano ha. Tama ko sa tuwa. Paano na nga ito yan? Oo. Ha? Sito ba? Oo. Ansen? Oo, ansen. Dahil niya, ansen. Natanga pa. May trabaho ko ba? Tapos ano na ba? Robert. Robert. Isay na ako. Okay. Hindi ka na. Para madali. Okay na kaya sa akin. Oo. Oo, tayo. Ulit ay. Ay. Ito. Kita po. Wala ka dyan. Diyan ko tama pa na paribo ko. Open siya to. Ay, naman na. Ito na si Galo. Libog ka na. Kaya libog ka na. Yun siya, mamumaliya. Ano tamay ito ako? Ha? Kinot na. Teka, magpanga sa kuya. Teka, magpanga sa ko. Kinot na. Ako, pala.
Alpha from 7-Eleven. Ayun. Pwede yung mag-iwan sa mga lipat na niya. Ha? Lipatan na siya. Kaya tapos lipat. Nawala po guys, maribuko. Iya. Opo. Hello. Yan, naman ka.
Sorry, sorry. Records. Muna ako sa
Ano po yun? Ito wala ito. Violet. Ayun ito ito. Violet to, ikaw. Ay, sa buya ko yun. Wala ko. Wala pa nagulot no. Ito. Baka ano pa yan, ano? Violet. Ay, walo. No, wala. Ano po? Wala ko lang na wala din ay. Bakit ako? Pero wag mo, bakit? Oy, kung gusto ko. Ano? Ano ko mo award. Tanong ka na? Ayun.
white. Mahal. Yellow. Napakalampi. All out, all in. Ay, piso-piso nga. Oh, yun, yun. Kurang ayaw mo.